Gaga. Bigay mo na yung pa-birthday kay kay Brian Roy. Pa-birthday sa'yo. Sabi ko kung Pangit naman yan. ha? Hoy, ang ganda naman kaya nga binuhat na namin eh. Hindi yan sa aeroplano? Oh, pero check-in. Ha? Ang ganda ko dito. No? Hala, fuck to Hindi ara. mo ni-open. Ganito yung tsura ko, mag-unboxing. Hindi ko kagaya sa inyo. Pangit na vlog. Ha? Good morning mga mams. Ha? Malabo. Daming gutom namin kasi it's already 6 o'clock in the morning. Andito na kami sa Kauswagan. Ngayon pa lang po ako mag-dinner. Dami namin gutom. Thank you so much, Marian. Talaga sabi mo sa na to. Sinisipon na ako. Ngayon ka na lang kasi siya ulit na kita yung yahay, yung bugasin mo ay dishwasher pala ako dito. Kaya kakain ako kasi gutom po talaga ako. Ay! Nagdadento ka na ano niya? Hindi, papahinga pa ako. Baka hapon na ako. Wala pa akong tulog. Malamang ako na mamamalay ko mamaya. Kain mga ma'am. Tsaka kasi baka mamaya, dumat kami rin sa farm. Mga tulog ba sila? Gutom na talaga ako. Gusto ko ang choking. Lalo na yung kanyang siomay. Or may mga hangover yun. Kasi Sunday kahapon. Diba? Ay, sorry. Tulog mo yung mga bakla? Wala, sino yung nakapatong sa'yo, Inday? Sino yung nakapatong sa'yo? Ba't may kondom dito? Ayan kanino tong kondom? Ayan Sir Elan Castilla. Naman? Morning. Bakit naman? Sino nakapatong sa'yo, Elan? Pinakadadaha sa tanan. Magkano na isang ano? Wala. Pinadalag ko ng jowa. Wala ka naman nun. Si Inday, maniwala ako may jowa. Pero ikaw, no? Si Inday, hindi nawawalan niya si Inday. Ada? Ano si Inday? Naliligo na si Inday. Uy, awa! Asa yung jowa mo? Jowa. Ba't sabay kayo nag-exercise? Jowa Oo. Yan. Ay, lagi. Hindi kayo magkatabi. Hindi gusto kayo nag-exercise. Hindi, yun nag-ano ba? Push up. Marami? Huwag yan. I with you then. Tama ka. Gaga. Bigay mo na yung pa-birthday kay kay Brian Roy. Pa-birthday sa'yo. Sabi ko kung Pangit naman yan. ha? Hoy, ang ganda naman kaya nga binuhat na namin eh. Hindi yan sa aeroplano? Oh, pero check-in. Ha? Ang ganda ko dito. No? Hala, fuck to Hindi mo ara. ni-open.
Ganito yung tsura ko, mag-unboxing yung tingin ko guys sa inyo. Napangit ko mag-vlog. Ha? Iyakat mo doon. Kailangan may feel. Kailangan nakaano pa siya. Mga ganito ito, tapos magbubuksan. Nagpangit. Sa birthday niya yan. Sa birthday, oh. Sa March 4. Pamang Santo Niño. Lagyan mo yung kandila, lagyan mo yung secure, narama mas bate. Ano ka? Ang kinis na ng kilikili mo. Saan yan? Dami nga, ano, Okay na, pero at least naglighten siya. hindi naman talaga ako maitim, eh, madumi lang dahil sa pagbulot-bulot ng mga si Amanda kada bunot, sugat-sugat. Hindi akala nila maitim talaga kilikili, kundi naman talaga yung ano, yung ganun-ganun, no? Na. Hindi kayo sa iba dyan, kakasari. Puro ano, misgi-misgi. Hindi naka-play! Puro Miss Gay consolation lang pala. Hindi naka-play yawa. Apakayabang naman ni ano, mga ganyang paano mo. Ano tawag dyan? Anong pangalan niya? Oh. Malunggay. Oh, ano basa mo dyan? Lord, may dito pa ako. Alam ko siya. Sweets na, tulo lang yung suga. Either... Nalagyan mo, di ba na tulog ka wire niya, agasiga mo siya niya. Bukan na naman siya ka ng, yung putulan ni tuyok dito para pagsaksak. Kanili siya, ipagsabo na sila. So, imo nang kuha ni ng uban. Sumpay na siya ganyan. Gets? Sure ba? Hindi mo na putlan yung dugtong naman daan ni. Kanina dyan, as isa dyan. Kanina patanggal nato ni, kay butlan nato dito sa... sa apa ba natin butlan. Likod. Ganda, magputol ta diya kay dili na biya abot ko saksak ni daro dapat. Kaya lang pero dili ko saksak. Basta kay muna siya as is kanan dyan naman na. Putlo na dito lang niya. Putlo naman na dyan na. Dito mo kasi sa kinaan na yun. Dito nga nung sa wire patuyok dito para may mong switch dito. Hindi ka dito sa ibig sige. Balag buta naman nagsuga daan ni. Kaya dito ang sobrang nanalo rin mo dito. Dili ba pag-on ka ning kuan kayo, marami siya dili sila. Isang karon niya ko tungkol tanan. Oh. Imo naman isumpay. Di ba pag-on ka naman siya, diretso man tani sa tanan, naputol man dyan tanan kay tuod dali nga wala siya. Ano siya parang Kanina mo ko. Di na ilibot dira, diretso ka na. ha? Ayun na inigot. Ayun sa suga dani. Ang butan na mo siguro kanang bulb kay dani mga tulo ka buok. Dani ay but ni kamo tama sa dani. Oh, over. Sara sa idugtong niya. Oh. 47 tanan. Hindi ba ang ba? Wala gani biling din eh. Ang daan na kasi kong dala. Wala doon. Niyo sa mana? 13 ang una atong una. Ato yung kaduha mo yun. Sarap siya, no? Ayos naman dayo. Pila ang sibo nga total. Basta ka bayad man bayad mo tanan. Wala. Dila Ang tanan. silitiri ako ang bayan. Kaya hindi siguro na kung 47 tanan. Doon nga kabulan. Yun lang. Saan ka natulog, San? Diyan sa... Katabi ko ni Ansing. Sa tree. Sa gisalita na. May mga number yan sinasabi minsan. Meron. Nakuha ko nga yung number, di ko na natayaan. Sayang. Ano nangyari kay Isay? Hindi pa na 10 minutes. Hmm? Day, okay lang yan, Day. Okay lang yan. Doon lang ito ko na. 2 days. Monday na 2 days na lang. Pwede na. Sisikay. 2 days na lang kaya busy na siya. Ano setup natin sa ano, sa area? May motive ba? Ha? Pickleball. Applicable tournament. Ikaw po. O sa birthday. Birthday pickleball tournament. 47 tanan. Hindi ba ang ba? Wala gani biling din eh. Ang daan na kasi kong dala. Wala doon. Niyo sa mana? 13 ang una atong una. Ato yung kaduha mo yun. Sarap siya, no? Ayos naman dayo.
Pila ang resibo nga total. Basta ka bayran mo yung taga. Malan. Ilan Ang na? delivery ako ang bayran kay siguro na kung pag 7 minutes tanan. Doon nga kabulan. Yun lang. Saan ka natulog, Sal? Diyan sa... Katabi ka ni Ansing. Sa tree. Sorry niya. Sa gisalita na. May mga number yan sinasabi minsan. Meron. Nakuha ko nga yung number, di ko na natayaan. Sayang. Ano nangyari kay Isay? Hindi pa na 10 minutes. Hmm? Day, okay lang yan, Day. Okay lang yan. Doon lang ito ko na. 2 days. Monday na 2 days na lang. Pwede na. Sige. 2 days na lang kaya busy na siya. Ano setup natin sa sa area? May motive ba? Ha? Pickleball. Applicable tournament. Pickleball. Or sa birthday. Birthday pickleball tournament. Oo, kung lang singod, gawa ka, di ka gawa. Parang yung mundo ha. Oo, nang Si Jingkay ko daw, kanang dili na may na mag-barley. Ako na trabaho, siya ko itsura. Okay, bawal ka daw. Sana magigilong si Ansing kaya. Gali. Bakit gumanong ka, umampas ka doon? Oy, ato na ipamarpin si Ansing o ganang kuhan. Uy, lalaki ba sa Ansing gali? Sige ka, ay, lipaak niya ako kuha tutoy. Magkong kasi na yung Uy, pero bagay ba yung sa? Kasi nangawat pag dito mo sa. Oo, lipaak niya. Wala, nanggigil siya. Kaya si Ansing. Kaya si Ansing. Oy, isa ito na lima ka, problema para mapaling solar. Totoo ko. Bakit ka pagyanda ang sulat? Ikaw ba? Bakit? Diyan ka mo magtrabaho Tawag yan. naman itong ular. Isa, nala pa yan. Hala, para. Ah, For woman. Kay kuha. ang Kaya sa pertahan. Kaya sa pertahan. Sa ginisirana. Oh, para ka na inyong kabinet, ibutang din mo isandig diri dapita o dina asa dulupit basta kay. Kanang kuan, kanang yung kabinet pwede masiguro isulod sa kuan no, kanang inyong box. Kanang pangira na likod nimo duna. Tanaw ang size ana. Outlet man dyan, matamunan. Asas do na. Pwede na lang gaton. I-close na nina, kailangan tanan bedsheet para na matulgan na din sa inyo dahil malimpyo na diog ma kitchen lagi na siya diya kananan sa badya. Ano siya ng divide? Para maaari si Division. maayos din sa kuan no. Division. Iorong lang dahil na ka na mga freezer or asa na isandig mapan naman na siya. Di may ikaw ba kanang kabinet niya? Kaya siguro na danang likod ni Dunoy, kanang bakanti, wala man ay pulos dana. Pwede yan sa lodya doon, no? Bro, pwede man siya. Argel TV! Hindi ko na binaksa kasi... Thank you, Ate Marie. Yes. Binili sa akin. Ate Marie, thank you so much. Andito na yung kanyang shoes. Sana online shoes. Gusto mo ba ng ganyan? Ako, ano? Bawasan mo na kasi yung 90,000 mong sahod. May ginitin ako sa tournament. Wala pa. Sa birthday tournament. Hala. Yabo. Mula yan sa mga shoe collection. Iba rin yan namin ng aking kapatid. Dali ara ka mo britoy. Sada siya. Gaan ra, no?
Hala, best of. Ay, mag-unbox na ba sa paddle? That's all for na mga Mars. So, dami na namang ganap, dami na namang plano ipagawa ni Brenda. Papaayos, papagawa. Abangan niyo na lamang po ang patuloy na pagpapaganda ng Hinaguan Farm.